Sandal. Okay, ano? Ha? Kaya yan. Yan naman.
Sige. Issue man mo.
Hindi ka na baka bukot kumot na. Tama baka bukot kumot lang mag-alam mo. Yalas ito ba yun?
Gusto mo pa?
Hindi pala. Natapos mo na? Kaya, Kanina tinatapat ko. Huwag na kayo. ayun, tapos na. Success. Lansak mo yung dito. Malaki din pala. Hindi, sakto lang kasi yung size dito sa... Magkano nga kung babayaran ko? So, tapos bili ka na lang ng gamot din. Meron nga dito. Ito, i-apply ng right twice a day. Magkano po yun? Kuha ba ng ganisa? Oo, kumuha po ako. Ito po. Ilan? Magkano nga po? 25. Ay, yung embutido po. 10 din. Dalawa pong embutido, tapos isang local. Tinapa ayaw mo. Naku, makangamoy. Bawal po magluto. Ay, sige po. Ayun po. Ay, pag-ibig. Naipon mo ata itong mga galit. Opo. Yung lumabas po yun. May 5 ka. Sige. Okay na po, ano? Naka? Thank you po. May lakad ka pa. Happy birthday pala. Magpapadala po ako ng pera ng mga kasama ko. Hindi mo kalista. May daan po dito, ano, papunta Almaya. Opo. Kahit diretsuin mo lang yan, tapos... Malapit na po, ano.
Sige po. Ikarga mo na gidya ko Jay ko kusina. Jay. Jay. Pagluluton titina pa. Kargam tayo karton.